Mismong mga negosyante at mamimili na rin ang humuli sa magnanakaw sa palengke ng San Fernando City, La Union. Sa galit, nakatikim din ng bugbog ang sospek mula sa ilang galit na residente. Ang sospek dayo lang sa lugar. Base sa record ng pulisya, residente siya ng Tondo, Manila. Isang negosyante sa spices section ang biktima, kung saan tinangay ng sospek ang belt bag na naglalaman ng mahigit sa 36,000 pesos na cash at isang cellphone na nagkakahalaga ng 53,000 pesos. May nakasaksi raw sa kanyang ginawa kaya nasundan at agad na nahuli. Ini-interview ng ating mga investigador ang kanyang rason po, ang kanyang dahilan ay dahil sa sobrang kahirapan po at nagkakasakit na po yung kanyang anak at kaya niya po nagawa yung ganong pagnanakaw. Pero dumayo pa siya? Opo, dumayo pa po siya. Pero ang anggulo pa po namin tinitignan is malamang sa malamang po, ikasabwat po ito sa isang malaking organisasyon ng mga magnanakaw na ipinapakalat po ng mga kriminal para magnakaw po dito sa northern part ng ating bansa. Amo ni Belinda, hindi tunay na pangalan ang ninakawan ng sospek. Itinaon daw ng sospek na busy ang mga tindera para magawa ang modus. At ang aming customer dagiti duwa, nagbantay dito. Biglang imo nagsuna. Dito'y sirok milat na ma'am. Nakalumang. Nakalamang no ma'am, nawapay nga muna. So dito ma'am. Ngam nasiputan da ngay nala na. Andun nakasipot ma'am, di taglala ko dita. Nasiputan na ta suna lang ta, wanti customer na ma'am. Tatay baga na nga, di bagyo, intarayda. Nakita dagiti agbambantay, napanda sinurot. Kinamat da. Naibalik na rin sa may-ari ang mga nanakaw na pera at cellphone. Nasampahan na ng kasong sospek. Pinag-iingat naman ng otoridad ang publiko, lalo na sa mga krimen ngayong holiday season at dagsa ng mga tao. Kasabay din ang pagpapakalat ng mga miyembro ng kapulisan sa mga matataong lugar. Ngayong Yuletide season po, ina-expect po natin na marami pong mga incident po na maaaring mangyari po tulad po ng mga pagnanakaw, theft incident or robbery incident. Kaya po pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan, lalo na po sa ating mga kababayan po dito along and within Central Business District area na kayo po ay mag-ingat at palagyan po ninyong i-check at isarado po ninyo ang inyong mga establishments kung wala na pong kung sarado na po ang inyong mga establishments. Ganun din po ang inyong mga valuables. Siguraduhin po ninyong maingat po ninyong dalhin ang inyong mga gamit at palagayan po ninyo itong isasara, lalo po inyong mga clutch bag, mga bag po ninyo upang sa ganun hindi po kayo masalisihan ng mga magnanakaw. Joan Punsoy, Balitang Solid North.